Name the Father. Mama. Yan, nare-record ko eh. Ano nire-record? Yung YouTube ko eh. Ate, hindi ka na darating November 1, no? Wala. Bye-bye. Si Rolly. Si Rolly has been so jewelry. Hindi pa. Malayo-layo rin kasi sila eh. Mabait yun. Ano siya? Mississauga? Mississauga sila. YouTube. Pagdating pa, sasabihin sa akin sa mga, oo ba? O syempre, oo. Amy, pang YouTube. Oo. YouTube. Ano yung video ko? Baba, YouTube. Hello! Canada. YouTube! Wow, ganda-ganda ni Chef. Buti pa si Chef. Walang pagbabago. Ikaw, tinatagal mo na natapok mo, ha? Kuya ko to.